Hi guys, time check, it's anong oras na? 2:30 AM. Mag-unbox ako. Ngayon lang ako may time kasi tulog na ang mga bata at ang asawa ko. Unbox ko lang itong mini import ng asawa ko. It's Logitech MX-Keys. Okay, unbox natin. Gift niya to sa akin. Wala lang. Gusto niya lang mag-gift. Gift niya. Ayan. Sweet lang siya. Kaya gusto niya lang mag-gift. So, binili ko siya sa Data Blitz. Gift niya tapos binili ko yun. Hindi. Binili namin to kanina sa may Uptown. So, buksan na natin. Wala lang. First vlog ko to. So, wow! Kung paano. Basta mag-vlog ko. Ayan. Buksan natin. So, ayun guys. Yun na nga. Pagbukas pa lang. Ang hirap niya pala buksan. So, paano ba ito bubuksan? Basta may sticker kasi siya dito. Ay, ano ba yan? Ayan. Ang hirap niya buksan. Kuha tayo ng kutsilya. Alhin na natin dito. Ayan. Ganyan siya. Ayan. Sobrang sealed naman. Ayan. Wait. Nasa likod ko lang talaga yung kutsilyo. Ayan lang natin. Ang hirap. Ito ko lang. Binuksan. Hirap eh. Ayan. Bubuksan ko na. Tada! Nagpabox pa pala siya sa loob. Okay. Nice one. And then, ganyan siya. Ayan. Tapos buksan natin. Ayan. Ganyan. Ayan. Diba? Diba tayo? Wait lang. So, pagbukas mo, naman, ang hirap pala mag-unbox mo. Ganyan. So, yan. Pagbukas mo, kabalot pa din yung keyboard. Wala lang. Niligan lang niya ako ng keyboard kasi keyboard na ako. For work. Pupalit ko ng work. Keyboard na yung lala mo. Ayan. Ano ba ito? Papel de hapon. Di ba papel de hapon tawag dito? Papel de hapon pa siya. Ayan. Tapos, may ganyan. May paper. Create the ultimate setup. Para sa-set up na ako. Nice. Okay. Mabigat. Mabigat siya guys. Mabigat. Diba? Wow, yay! Ang ganda. Tingnan natin kung anong tunog pag inan ko to. Halos parang same siya ng laptop. Yung tunog niya kaya gusto ko kasi ayokong mga mechanical keyboard. Nahihirapan talaga ako dun. Ganito pa naman ako mag-type. Kaya mas nahihirapan ako. Kaya sanay ako dun sa laptop ko. Kaya hindi talaga ako nag-keyboard. Pero nung nakita ko ito nagustuhan ko, tapos nalaman ng asawa ko na nagustuhan ko. So, yun na lang. Yun yung sa aking gift. Para sa secret. So, ayan. Alam mo guys, first time ko mag-vlog. Hiya pa ako. Sanay nila ako. Ayan. So yun, hindi ko alam paano magre-review nito eh. Basta alam ko keyboard siya. Pero hindi ko alam kung anong tawag siya. Basta hindi ko alam. Ayan, ganyan. Meron dito mga letters. Tapos may numbers. Which is kailangan ko yung number. Tapos, yun lang. Pwede siyang i-connect. Diba? Pwede mo siyang i-connect na Bluetooth sa computer mo. Tapos, pwede din sa iPad.
Yung function niya, bukas ko na lang gagawin kasi hindi ko alam eh. Hindi ko pa alam kung paano i-connect to or ano. Ay, wait. Ano ba yun? Yung iba pa palang laman sa box. Sige, natin. Ayan. Ito nun. Ito. Ayan. Tapos, ano ba to? Ano to? Ito yung parang i-connect mo pang Bluetooth. Oo, pang Bluetooth. I-connect mo siya sa computer, diba? Tapos para ma-connect siya sa Bluetooth. Tama, no? Tama naman siguro ako, no? Oo, tama. Wait lang. Nandito siya. Ayan siya. Wait lang. Ano ba to? Parang manual na lang yata to. Ay, hindi. May ganyan. Cord. So, pwede din siyang Type-C. Ayan. Tapos ito. So, pwede siyang i-connect din. Pwede naman pala siyang hindi wireless lagi. Easy switch. Ayan, pwede mo switch sa first device, laptop. Tapos, pwede mo rin siyang i-switch sa phone ba yan? Sa iPad. Basta ganun. O, diba? Okay. Dito yan, o. Ito, dito, mayroon siyang, pag gusto mo siyang i-switch, mabilis. Kasi pipindutin mo lang yan. Yan. And kita niyo ba? 1, 2, 3. O, diba? Yung first device, second, third. Nice. Ganda. I love it. Tapos, ayan, dito mo i-connect yung pag gusto mong naka-cord or hindi siya naka-bluetooth, diba? Nice. Ang ganda naman nito. Thank you, Daddy. I love it. Ganda. Sorry. Kasi, naku, bagsak agad. Sira na agad. Kasi, masisira na yung keyboard ng laptop ko. Doon lang talaga ako gumagamit. Kasi hindi ko naman, akala ko pag keyboard, mga mechanical lang, ganun. Ang hirap ko gumamit doon, tapos parang ang taas-taas pa. Ang tingin ko kailangan ganun lahat ng kamay ko. Ito, basta, bet ko. Ganda. Pero maganda no, white din yung ano. Pero parang gray naman siya, hindi siya black. Hindi natin, para may paganyan. Yan. Kung gusto mo siyang i-connect sa laptop. Ayan. Tapos, after, meron pa ba sa ilalim? Meron pa ba siya? Wala na. Paasa ako. Wala na pala. Yun lang. So, yun lang yung naman yung box. Diba? Tama ba? So, yun na nga. Pwede siyang Bluetooth. On mo. Ayan. Tapos, Bluetooth. Ayan, settings. Bluetooth. Tapos, ganyan. O, then, setup na. Tapos, Logibolt naman. Ano yun? Ay, iba pa pala yun. So, Logibolt. Nasaan na yun? Wait nga. Alam, wala na agad na. Ano, mas maliit na yun. Wait. Ay, shucks. Nasaan yun? Reset. Nasaan na yung mali? So, dati, hindi na. Nandito pala nilagay ko sa loob. Tama ba? Wala na agad. Charot. Wala, nasaan na yun? Oh, no! So, ito yung cord. Nasaan na yung maliit na yun? Iba pa pala yun. Wait lang. Sabi ko sa inyo, hindi kasi ako techie. So, magpapaturo pa ako sa asawa ko paano to. Ano ba yan? Ano ba to? Ano ba yan? Ito naman. Kahit magpasok ng cord, hirap na hirap. Oh, shucks. Ang hirap ipasok. Masira. Paano ba to? Okay na ba? Ayun. Kailangan ng pwersa. Wala na sa loob. Ang tawag pala dun sa nakita ko kanina, hindi pala yun yung i-connect mo, tas Bluetooth, gano'n. Ang tawag pala dun ay Logibolt, which is, nawala na yata. Ano na yun? Wala, kumplita. Ayun din.
wala na agad. Yung nakalagay dito kanina. Logi boat pala yun. So, yun daw. Hindi ko maintindihan yan. Ayan, pakita ko sa inyo. Ayan, ganyan, no. Tapos may box. Hindi ko maintindihan. Tapos laptop. Tapos, ayan, keyboard. Tapos meron pang mga ganun. Function. Ay, ewan. Basta yun. Kasi, diba, yung vlog ko lang naman ngayon is mag-unbox. So, nag-unbox na tayo. So, diba, gawa ko na yung purpose ko ng vlog ko. Pero siguro magkagawa siguro ako ulit ng another vlog. Wow! Kung paano siya i-connect sa computer, tapos isi-switch mo, i-connect kunyari sa iPad, ganun, or sa isang ibang laptop, ganyan. Pero, syempre, bago ko magawa yun, kaya ako muna hanapin. Nasaan na yun? Bro, maliit. Nawala agad. Ay, yung pala. Ay, ang ganda niya talaga. I love it. Gusto ko. Tapos, ang ganda ng color niya. Bagay na bagay ito sa mga naka-apple. Diba? Ang ganda. Ganda niya. I'm so happy. Ito yun, no, yung sinasabi ko na, ayan, yung sinasabi ko na, Logi boat daw. Hindi ko alam kung paano to. Basta, papaturo pa ako bukas. Papaturo pa ako bukas sa asawa ko. So, we'll have another vlog. Para naman kung paano to gamitin, paano siya i-connect, ganun. Kasi ako, basta alam ko lang may keyboard na ako and I'm so happy. Tapos yun, umiilaw din siya, ganun. Yun lang yung alam ko. Kukonek ko, tapos may keyboard na hindi ko alam kung ano pa yung ibang features na bakit ito talaga yung binili ko. Pero basta alam ko maganda siya. Okay, sige. So, kita-kits na lang tayo sa next vlog ko. At least, diba, unboxing na eh. So, yun lang. Nag-unbox lang tayo. Tinanggal natin sa box. Pinakita ko sa inyo. So, that's it. Yung vlog ko, another vlog na lang ulit. Yun nga, paulit-ulit kung paano gamitin, ano pa ibang features, ganun. Papaturo pa ako sa nagbigay nito sa akin. Okay? So, tulog na ako. It's 12. Mag-2:15 na. Ay, 2:45. Good night. Good night, guys. Bye.